Magandang araw. Hayong araw isa namang ko ang ating talakayin no, tungkol dito sa pagkilala no ng piling gamitin natin na patoka o di kaya uh, pakain no sa ating mga alagang hayop. No marami kasi sa makikita natin sa paligid natin na piliting ay patoka o no, pakain. No ito po ay uh, samotsari saring na pilit natin magamit at uh, ginawa natin ito na kung saan po ang kanyang Uh, availability no uh, all year round uh, po sa inyo mga paligid o di kaya makakita po kayo ng alternatibo na pili po nyong gawin no bilang kabahagi po ng paggawa po nyo ng pagkain no? para sa inyong mga hayop ito ay isa pa rin sa mga bahagi ng ating pag-uusapan o no? tungkol sa uh, animal sa nutrition no uh, ng mga hayop natin diyan o malagang hayop no sa ating mga uh, lugar sa so, alam natin na yung mga uh, presyo ng patoka o pakain no halos tumataas yan pag tumaas yan parang ayaw nang bumalik yung kubaket ng isa sa mga pamaraan natin para po na mabawas-bawasan yung, yung, mga makagastuhanan natin is kung uh, makakita tayo ng pamaraan no kung paano po uh, i gawin no o kada i natin yung mga patoka no diyan mismo sa ating mga respective na pamamamahay So yan ang isa sa mga topic ko natin na dapat natin considerat no sa ngayong araw no sana po uh, ito namang series na to makatulong sa inyo diyan no especially sa inyong mga adikain diyan no, tungkol sa pag-alaga po ng uh, uh, mga hayop diyan no sa inyong mga lugar. Ang mga kategorya kasi ng mga patuka no marami kasi ang kategorya niyan no ang isa jan is uh, Uh, yung serials and serial by paddock. Ito kasi ang isa sa pinakamaklaking component ng ginagawa nating patoka. Uh, so, hope na yung ibang klase dito na maitalakay natin, no, makikita po dyan sa respective na lugar nyo. Kung makikita yan sa respective na lugar nyo, uh, tamang tama yan. At least tingnan nyo kung magkano po ang prisuhan per kilo. Para at least, no, may idea po kayo kung uh, may plano kayong gumawa ng mga karampatang pagkain sa inyong mga hayop. So, ang isa kasi dito sa tingin natin is that na impossible po. no? Uh, makikita lang po dito sa ating lugar. No, alam natin na karamihan dito siguro nakikita mo yan. Ang problema mo lang, hindi mo pa alam na pili pala gawin yan na uh, kabahagi ng inyong uh, patuka no, para sa inyong mga alagang hayop uh, yan kasi ang hindi natin kisa minsan na uh, napagbigyan ng pansin sa punto na highly dependent po tayo no sa palengke no para sa ating mga pagkain para sa ating mga ng hayop yung kung bakit na pag tumaas yung mga bilihin ng patoka uh, highly affected po tayo yung kung bakit na ibinahagi na ibinibahagi natin ito ang seryo to at least kahit paano po makatulong po tayo sa lahat na nag-aalaga po ng hayop Diyan sa inyo ma respective na lugar. Ang una dito ay is yung mais, no? Ah, uh, marami kasi yung klase ng mais na nakikita po sa ating paligid, no? Minsan di kulor to, no? Uh, pero sa kalimitan po ang ginagamit nating ting uh, gawin no na mga patuka is ito po ang yellow corn no ito kasi ang mas uh, uh, marami po dito sa atin na klase po na mais no yung ibang kulay kasi ngayon it is because of what they call the uh, selection noon no? it is because na mga mutation noon sa mga mais na kung maalala niyo ang mga mga unang panahon pa na kung saan po midyo uh, medyo marami-rami ang uh, native nating mais no halos may mga kulay kasi lumabas yan yung palabas ng kulay na yan that is the process no? as what they call the mutation so pinagpili yan at sa hanggang napapuro na lumabas po itong mga kulay na to. No, pero ang isa kasi sa pinaka uh, malaking kabahagi ng patuka po ng ating hayop no, o pakain ng ating hayop is ito po ang yellow corn o di kaya white corn. No, hindi isa po malagkit ha. Ang ginagamit dito is yung uh, natural na mais. No? May puti kasi na mais na ginagamit siguro sa ibang lugar dyan sa mga bandang Mindanao o Cebu area na kung saan ginagawa po itong na uh, Uh, panghalili po sa bigas no yung kubaket na may puti no iba kasi yung pamaraan sa paggiling niyan so ang mais kasi no as uh, makikita po natin no halos yung component niyan no sa paggawa ng potoka it comprises about mga 50 to 80% no ng kabuuan ng potoka na ginagamit natin is made of uh, corn and this is ideal for all ages of animal uh, mula bata hanggang sa matanda no pidi po natin magamit ang uh, mais yan ang isa sa ginagamit no especially na pag ang mais na ginagamit natin is uh, locally available no kasi ang kalakaramihan kasi na mga patoka uh, yan ay corn based no bakit na corn based kasi sa mga pag-aaral na ginawa ang malaking component ng patoka pag ito po ay mais no malaki pa matutulong nito para po na mabawas-bawasan nyo ang incidence or infection infestation no due to what they call the ikulay. E. no yan ang isa sa mga benefits no of using the corn as part of our uh, uh, paste up na nagamit natin sa pagpromulit po ng patuka ng ating mga hayop kaya lang, no ah uh, gin uh, pat po ito no ang isa dito is what they call the crack corn ah uh, kung makikita po nyo diyan sa mga pali sa mga palengke sa mga poultry supply po uh, maraming supply ito ng uh, crack corn na to ang minsan ang mahal pa nito no uh, usually po ang crack corn no minimix kasi ito no sa mga patoka na para po sa ating mga bidder stocks no even and the uh, grower pili din to po gamitin no kasi uh, medyo malaki po yung uh, piraso nito no yung bucket that uh, binibigay lang ito sa mga uh, manok na medyo malaki na o di kaya kaya iba naman kasi kung iproseso nyo naman yan para sa mga baboy o kambing o kalabaw Hindi po niligyan po ng crack corn yan no. Usually po is uh, mapino po no. i possible po they're using what they call the uh, corn bran no. uh, Purong purong corn bran kung sa baboy, no kalabaw, uh, kambing at sa pang panghayo Pero kung sa manok ang crack corn po ay uh, dinadagdag po yan sa Uh, kanilang patuka, no, isa kasi yan sa mga uh, kasing manok kasi mahilig sa mga titigas at saka shiny po yung kumbakit na nadagagan po ng crack corn aside from the crack corn, mayroon pa po tayo na uh, sa processing out of the uh, mais, ang tawag dyan is what they call the uh, corn grits ang corn grits naman, ito po ay maliliit o medyong pino na uh, kernel po ng mais no? na giniling pala no ito uh, ito binibigay sa booster hanggang sa starter na edad po ng manok no kasi kailangan nila medyo pino ang uh, mais para mabilis nila malunok no wag po ninyo na ihaluan po ng crack corn no kung ang ginagawa po niyong patoka ay para sa booster age at saka sa starter age no kung sa mga baboy po uh, ito yung ginagamit na mini mix nila no uh, sa paggawa po ng patoka yung corn grease but possible po sa mga baboy sa kalimitan po ang ginagamit diyan is what they call the corn bran. No, 'yan ang ginagamit para sa baboy. <laughs> Yung parang uh dark, no? Uh, 'yon ang ginagamit para sa uh, baboy at sa kasibang hayop. Only in the uh, manok na kung saan no sinasamahan 'yan no sa mga malalaki growers to breeder No sinasamahan ng cracked corn, but for the booster and starter sinasabahan 'yan ng corn grits. Pero ang paggawa ng concrete no dapat uh, medyo pino para medyo ma mabilis malunok po ng ating mga halagang hayop. Uh, huwag po niyo masadong lakihan no kasi isa 'yan sa mga consideration natin baka hindi maubos no hindi nila kayang tukain no yung uh, uh, malaking uh, uh, piraso po ng corn grits. Uh, gawin pa ating medyo pino. So ang isa sa ginagamit natin panggiling diyan is yung tawag natin dito is the hammer mill no palit-palitan niyo lang yung pang uh, shape niya para at least uh, medyo pino lumabas na uh, grits grids po diyan and then the next one no ang isa pa diyan natin nagagamit na palaging kabahagi malaking no, kabahagi ng patoka ang tawag natin diyan is what they call the corn bran ang corn bran naman no pino naman to mayroon kasing mga corn bran na niluluto pa ang tawag diyan is what they call the cooked corn no kaya lang ang popcorn, medyo mahal ng konti yung popcorn, Yung kung bakit na medyo uh, uh, madalang na gamitin po. No? Especially kasi pag ginawa mo na kasi. No? Uh, sa karamihan po, uh, ginagamit ang popcorn doon sa pagawa ng pakain para sa magliit na hayop. Kasi pag uh, niluto kasi ang mais. No? Uh, actually, the process of cooking it is not by ah uh, dito by boiling no uh, ang ginagamit niya is what they call roasting no pa hindi sa ganun ka init na sa punto na masusunog na yung uh, uh brand ito yung pinakamalaking bahagi usually ng patuka o pagkain ng hayop no kung sa mga uh, uh, baboy baka kalabaw natin usually it comprises almost 100% lang is uh, corn brand Ibig sabihin po, o uh, pino pinapalabas niyan. <laughs> Yun ang ginagamit. No? Uh, meron pa mga grease po lang. But in chicken, usually, the combination is about 60 to 70 percent of the total inclusion level no, of the corn is the corn bran. No? And uh, 40, uh, 30 to 40 percent naman, either corn grits or cracked corn. Yan ang combination nila if you're going to prepare no ng patuka para po sa inyong manok. But if you're going to use it para sa inyong mga lagang baboy, kambing, kalabaw dyan, no dapat 100% po is uh, corn bran. Yan ang isa sa mga uh, ginagawa natin no para po na mas uh, uh, mapapilis mapa yung pag-digest no especially sa mga uh, smaller animals lalo na yung sa mga younger animals pala na kung saan po hindi pa ganoon ka-establishado ang kanilang digestive system. Yung kung bakit na ginagamit po is corn. Kung wala po kayong cooked corn diyan na paggunan, hindi kayo may mais kayo sa paligid, igiling niyo hanggang na mapino 'yan at saka po iluto po niyo. The way and how you're going to cook it is through what they call roasting, no? Para at least po huwag ninyong bantayan po ninyo na katamtaman lang pong init hanggang na maluto kasi uh, pino kasi mas mabilis maluto yan. Uh, no? yan ang gamitin nyo para sa mga sisiyo nyo o di kaya sa mabiik nyo kasi mabilis po matunaw yan no? ah uh, yan ang kagandahan niya if you're using what they call the uh, cocoin aside from the mais no? kasi uh, sa review natin yung mais natin no, it can be processed into crack corn yung kanyang um, uh, bran naman no? ah uh, mayroon pa tayong uh, corn grits no? dapat na uh, pino no? ang crack corn naman is para doon sa mga grower to uh, breeder age at saka yung grease natin na pino it should be prime booster to starter and uh, yung atin naman brand naman no ako uh, going to make it as uh, feeds no para sa inyong mga manok dapat mga uh, 60 to 70% na no? must be corn brand and mix no to either no of the crack corn or corn grits at uh, 30 to 40% percent uh, Uh, mixture. No, yan ang gamitin natin para sa mais para doon sa ating patoka. No, but usually po sa cereals po ang combination yan no mula from 50 to uh, 80% is yung mais. Especially if it is what they call the corn base. Ang sunod naman natin na uh, makikita po sa ating paligid na pili kaming patoka din is what they call the sorghum. May mga bahagi kasi ng Pilipinas na kung saan po uh, malawak po ang taniman ng sorghum. No, pili po niya magamit yan. It is not only intended for human consumption but even na no, para po sa mga pagkain sa ating hayo. May dalawa kasi yan, yung puti at saka yung uh, yung medyo uh, pula. No, ah uh, na sorghum. pilitin niyo gamitin yan. Ang kagandahan ng na Ah uh, pag namunga nga kasi yan, no, you can harvest event rice no sa isang taniman lang. Huwag uh, iparaton lang po ninyo po yung mais kasi isang isang harbisan lang yung kung bakit uh, medyo mahal yung sorghum naman no pag gamitin natin yung sorghum ah uh, preferably kung igiling po niyo uh, gamitan po niyo ng hammer mill na medyo pino yung butas no ng kanyang uh, ayagan no, sa ilalim para at least medyo pino kasi pag medyo malaki ang butas ng kanyang ayagan o yung shape niya, ang problema natin baka lulusot yung kernels uh, uh, niya yung kabakit na dapat medyo pino but if you're going to use it no, para po sa yung hayop o pakain sa yung hayop po uh, preferably during the mixing po uh, lagyan po nyo ng enzyme kasi po may anti-nutritional factor po yan na no, no, kung saan po hindi matu di siya ma matunaw sa ng hayop nyo, ang problema nyo lang no, yung mga sustansya niya hindi na maabsorb ng katawan ng hayop. Yung kung bakit na dapat lagyan po natin ng uh, tawo dito ng enzyme. Ang tanong ngayon, ilang prosento po ba dok ang pili natin gamitin? No, uh, actually, ang pili nyo i-mixture dito is what they call mga 20 to 50% percent, no, na inclusion level sa paggawa ng patuka. No, pili po ay uh, sorghum. Uh, kahit anong edad po, pili magamit to for as long as you are mixing it with an enzyme no uh, kasi pag walang enzyme hindi po kaya ng kasabihan ko hindi yan matunaw except if iluto po ninyo kaya lang it would take time it would take time so ang uh, mabilisan na nang ginagawa diyan is that na instead ng iluto no uh, mix ka lang ng enzyme para na kung saan para mas mabilis na magamit po ninyo agad no yan ay kasi may mga lugar kasi dito sa Pilipinas na halos marami po ang uh, tumatanim po ng sorghum. Medyo malakarawak ng konti. Pero at least if you can have it, no, uh, makita niyo, at least pili po nyo po yung pisipan na pili pa itong gamitin. So, on how it will be processed, you can have it be milled. na no, kung hammer mill po, uh, yung shaver niya yung ayagan niya pili bang gawin natin medyo mapino yung uh, butas niya para hindi makalabas yung buto uh, butcon ang ginagamit po natin is uh, grinder no uh, pili po ang grinder kasi may bato kasi yan na iniipit yung uh, taw nito yung kernels or buto niya so i-adjust natin na magiging pino po ang kalabasan niya so that is in terms of particles sorghum may mga Area kasi dito na tumatanim po na sorghum but hindi sa ganon ka popular. Compare po natin sa tawag dito sa mais, no? mm -hmm. Ang next naman is in terms of what they call the rice bran. na no, kaya lang ang problema natin, there are some areas in the Philippines na kung saan po mas mas mahal pa ang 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 drak, no. Compare natin sa sa uh, buong uh, palay, no. Yung kung bakit na minsan kaunti lang ginagamit natin it is because na due to pagid sa importation na kung saan po halos sa uh, ang karamihan sa palengke maraming bigas prokulang sa darap no, yun ang isa sa mga consideration but if you can have an access to it na no, preferably po ang gamitin nating darap is hindi yung sa may kung meron po doon sa makiskisan kasi mas uh, mas maganda yung nasa malaking rice mill. No? Ang tawag doon is what they call the rice bran D1. No, yan ang pinaka-ideal para sa ating feed mixing. And usually po, given the price right now, you can have it mga 5 to 15%. Pero kung mga sisiw ang bibigyan nyo, kung maliit na mga hayop, ah uh, medyo sa mababang level na inclusion, it is because na uh, kargado po ng taba ang uh, rice brand No, ideal din po to sa kahit anong edad po naman, no, pili po ninyo magamit no ang uh, rice bran no yan kasi ang uh, kung sa lugar niya marami walang problema na uh, uh pwede niyo pinyo gamitin yan But however in the absence naman no kisa minsan kasi yung yung presuhan kasi ng mais tumataas uh, i-compare niyo naman dito sa trigo no ang tanda is wheat no uh, ito naman is uh, imported Minsan kasi yung presuhan ay sa wheat mas mura pa sa mais Uh, however, katulad din sa sorghum, dapat gamitan po natin no, ng uh, enzyme. Uh, ang pagiling po, pariyo din sa may sorghum po. Uh, and ang uh, inclusion level nito, no, it ranges from 10 to 50 of the feeds. Uh, no. uh, lagyan nyo din ng enzyme para po ma, matunaw ng hayop no, at saka ma-assimilate sa katawan niya. It can be used either no, on all ages. No. Ideal for all ages pala. No? Ang isa doon na marami kasi sa market, no, may mga may kasi ng pasising sa paggawa ng tinapay. Ang tawag doon is wheat pollard. Ang wheat pollard kasi, ang katumbas niyan is uh, depende yan. Pag medyo malaki, no, problema natin parang ipana and it is more of what the fiber. So, kung makakuha po kayo ng whole grain, the better para po uh, gamitin nyo as uh, kabahagi po ng patuka po ninyo no sabi natin ho gay nandoon pa yung uh, laman niya no uh, yan ang isa po natin piring gamitin no if that will be available in your place no so, sabihin po ah uh, yung mga sigbiang get natin mais um, uh, rice brand sorghum at saka wheat po ah uh, marami po yan sa paligid po ninyo na pili po niyo magamit Pili lang po kayo ng isa dyan O di kaya gawin niyo combination po no, uh, Combination uh, Para at least uh, uh, Kung tingnan kung saan yung, pinaka yung medyo mababa yung presyo uh, Yan ang i-prioritize At saka medyo marami-rami ang kanyang inclusion level Compared to those na medyo po madalang ang availability po sa inyong lugar Ang next naman natin na, na kabahagi pa rin ng meeting uh, piligamiting patoka is ang pagniton natin ito is what they call the root uh, crops. No? Uh, yung mga tinatanim uh, natin, uh, marami po yan. No? Kaya lang, dipindi naman po sa mga respective na lugar ninyo ang uh, kanyang uh, prisuhan ito. May mga area kasi na halos yung presyo uh, mas mahal pa sa mais. But if the prices no of this kind of uh, pinstop, no is uh, mababa po sa inyong lugar, yan po ang... Um, gamitin niyo. however pag uh, medyo may kamahalan po uh, wag nyo pong ipilit no, uh, tingnan po nyo marami po to but uh, we only selected the few para at least yung uh, may mga ibang klaseng root crops kasi na pili po nyong dagdag, but ito lang muna yung uh, pinili natin, no, you can add more depende po sa ability sa lugar nyo basta ang importante dyan once that you selected the stop na gamitin po ninyo Pili bang uh, tingnan nyo po ang availability whole year round? Baka po available lang siya in a certain time of the year. Ang problema natin kasi pag nasa breeder yung uh, ating binibigyan. Kasi sa breeder kasi they're highly sensitive. Ibig sabihin po, pag naribago sila sa mga agrigente po ng patukaan nyo, no, yung performances nila is highly affected. Yung kung bakit na dapat yung patuka kasi, no, pag ginawa mo yan, no, as what we mentioned kanina, na selected yung ginamit natin dito para kasi based on experience that we have now there are some feedstock that is not available all year round pag ginamit po nyo sa breeder yan productivity wise will be highly affected yung kung bakit that uh, pili bang tingnan nyo muna sa paligid nyo once or after the uh, assessment that you have doon na po kayo mag decide as to what kind of uh, uh, feedstock po ang gamitin nyo to be part of your uh, uh, patoka or pakain para sa inyong mga halagang hayop. Ang una dito is, ang tawag natin dito is kasaba o what they call dikamuting the kahoy. No, may mga area kasi dito sa Pilipinas na yung kasaba kasi ginagamit ito as uh, alternative no, para sa ating mga bigas. No, ginagawa po ito kasi mga kakanin. And there are some part na kung saan talagang malawakan ang taniman nito. Ah, no? uh, kung sa tingin po nyo, medyo mamura-mura konti ang price niya uh, pwede po nyo ito magamit. No? Uh, huwag nang balatan. No? Uh, if uh, meron kayong processing area dyan na uh, sa tingin po ninyo, uh, gumagamit kayo ng uh, kasaba, yung balat po nyan pwede nyo i-dry at sa kagawin po na uh, igiling at sa kagawin po na uh, kasaba meal. Uh, but preferably po kung uh, basta kung mura-mura dipindi and then the tape all year round no? siguruhin nyo muna. So, the inclusion level of this is about mga 10 to 20%. Uh, kasi ang pinakamalaking source nito is what they call the energy. Uh, mataas kasi ang nihriya dito. Mababa lang yung proteina, but the energy, mm. no, uh, sobrang taas. Uh, so, 10 to 20%. Kasi pag nakakulong yung mga hayop nyo, no, baka po uh, <laughs> sobrang taba na nila if uh, sobrang dami. Uh, yung kung bakit na buwas buwasan nyo na no, konti 20% can be uh, and uh, kung may mga area dyan that undergo the processing of cassava cake and other cassava uh, derived products no yung kanilang waste material no pili po nyo yan magamit para maging kabahagi po ng uh, pagkain ng inyong mga hayop uh, it's a matter on how you utilize the waste product para po at least mas mapamura-mura pa natin ang ating mga uh, patuka diyan o pakain sa ating alagang hayop no Ayun ang sabi natin kanina that yung balat po no uh, pili din gamitin no igiling po natin pati importante diyan dapat i-dry natin at saka yung mga siguro yung mga kasaba no kung maliliit na hindi na madala doon sa pasising no pili po niyo magamit as uh, kabahagi po ng patuka no uh, yan ang isa sa kagandahan ng kasaba no ang tanong ngayon no paano po ba natin i uh, proseso no yung uh, dito, yung uh, kasaba no uh, mo natin to ang uh, may making video no tungkol sa pag proseso ng kasaba into what they call the kamuting kahoy into kasaba meal So yan ang proseso kung paano po gawin natin yung uh, meal no? Sana po nakabigay po siya na konting uh, idea yung video na yan no? Para at least makapalabas po tayo ng ganitong klase no? ng uh, produkto Na pili po natin igamit no? para po yan sa mga uh, ating ginagawang uh, patuka no? Yan talaga natin is what they call the kasaba uh, meal And aside from the kasaba, no, kung mayroon pa tayo yung mga lamang ugat dyan no, Pariyo po ng uh, kamote no pili niyo rin gamitin yung kamote no ah yung nang marketable lang ha ah, ibig sabihin po pag pili pang ibenta ibenta niyo muna sayang kasi mas mataas kasi ang uh, tawag nito ang phase no pag nasa palengke but ako uh, kung mura ikaw nang magdesisyon diyan and usually po the inclusion level is also same as 30 uh, to 20% and also ideal no for all uh, ages no yan ang kagandahan po ng uh, kamote ng uh, kamote no Or what I call the sweet potato And aside from that, yung isa kasi yung nagagamit pa rin Na medyo po marami po sa bundok no? Ang tawag natin dito is what I call Ang tawag dito sa may uh, BCS area That is what I call the palawan Or no? what I call the palawan tubers no, uh, Iba naman yung badyang ha? Yung badyang kasi ma malaki yun no, Ito naman po is that uh, Ganon din ang uh, pagproseso no? You can have it be processed same also As what they call the kasaba uh, no and usually the inclusion level is ganon din mga 10 to 20%. No marami kasi kasi to sa mga uh, lugar no ang uh, Palawan. Hindi ko alam kung anong tawag diyan sa ibang lugar. Basta yung kanyang itsura no parang ganun sa nakita niyo po sa picture niyan. Ang <laughs> Pasensya po. Baka po uh, ma magkamali yung pangalan pag sinabi ko no sa ibang area po. But you can have it, Bidan. No, marami kasi yan sa mga bulubundoking lugar no so kung may access pa kasi mas mura kasi yan no so preferably po uh, you can use it no ang iba kasi ginagamit nila tong mga tubers and roll crops no as uh, replacement po natin no sa uh, rice bran no pag binyo mahal ang rice bran kaya lang pag giniling niyo, binilad nyo po uh, halos yung kanyang uh, recovery rate niyan medyo mababa po no wag po kayong magtaka no but uh, probably yung kabakyat ng mga 10 to 20% percent, no na inclusion level nat level natin po sa paggawa ng patoka is dapat yung uh, tubers no and uh, root crops no ang isa naman sa mga tao natin dito sa mga piripati magamit pa rin no ang kategorya nito is what they call the leguminous or the legume seeds no uh, ito naman ang gamitin natin kasi yung mga dahon niya no ginagamit yan No para sa mga hayop but yung bunga no uh, it can be used for uh, alagang hayop natin no para sa baka kalabaw kambing but yung bunga po pili gamitin po naman sa mga uh, baboy at saka manok. Ang isa sa pinaka maraming ginagamit at saka kaunte ang tumatanim dito sa Pilipinas. No ang tag natin dito is ang uh, soybean no marami kasi to ang imported no uh, almost mga 98% or even 99% ng soya suya po sa Pilipinas na ginagamit po para sa potoka po is uh, imported. Ang tawag natin dito is full ha. Ibig sabihin hindi pa na process. No, ibig sabihin kasi sa lahat ng mga beans kasi ito kasi ang uh, may mataas na protina na no? umaabot hanggang 44 to 45% no protein yung kung na ginagamit nito as uh, uh, meat extender kasi yung putina niya halos magkapareho doon sa uh, karne po ng mga hayop. So, yung soya naman, no, as I mentioned, na no, pili po niya magamit at all ages. Kaya lang, no, ang isa sa consideration natin ngayon, no, medyo may kamahalan no, ang uh, presyo ng uh, soya. Yung kung bakit na uh, kasi imported po naman no uh, ang mga pool kasi ginagawa yan as uh, sa mga taho no at sa kayong sa may uh, tolito, no? Uh, tokwa no uh, ganyan po ang ginagamitan yan so sa mga vegetarian that is served as what they call as alternative to meat no yung uh, soya at yung iba kasi ginagawa pa nilang soya milk no uh, it depends on the processes no so yung ginagamit usually is the bioproduct naman ng uh, soya. But people patay na kanao sa especially yung uh, non-marketable form ng uh, po ng uh, production po ng soya natin. Kasi during the process, ng no, may mga damage din yan. So yung mga damage niya, yun ang gamitin nyo as part of your patoka. Uh, in the absence, no, and uh, sa tingin nyo, mas marami dyan, no, uh, you can have the uh, other form of beans. No ah uh, ito naman kasi is that na uh, may mong bin ka no uh, depende no so mandami kasi sa sa paligid po niyo no pwede niyo magamit and usually po the inclusion level niyan is also 10 to 20% no ah uh, kasi sobrang mahal ng presyo niya yung kung bakit na ang uh, ginagamit ng iba no para makapamura sa patuka o para sa hayop kasi sa mga bins kasi ang pinakamalaking Ah... Uh, source niyan is uh, ng sustansya po is yung uh, lysine. Yung kung bakit na yung iba, ginagamitan nila ang pakain nila sa hayop o di kaya yung uh, available na amino acid isolates yung lysine no, as replacement don sa beans para makamura po. no Kasi sa ngayon po, uh, given the price ngayon, ng uh, uh, berpada po ng uh, soybean po, umabot hanggang 40 pesos per kilo yan. And there's some projection right now, na aakyat pa yan even eh, yet to 50 pesos per kilo. So, ibig sabihin po yung patuka, aakyat talaga yung presyo given the price of it. And yung po, uh, yung inclusion level yan is 10 to 20 percent yun. No? Uh, sa mga kwan, sa mga uh, may liit na hayo, mas mataas pa. No? But usually, pang common is that uh, yung 10 to 20 percent no inclusion level. Pero sabi ko kangina, that if you are going to prepare no ng ating mga beans na yan pili bang before nyo po sa igiling o igiling nyo no pili bang iluto nyo muna have it roasted no para at least po yung mga anti nutritional factor niya po mawala po kaya nang sabi ko ng ina makikita po nyo talagang matunaw yan ng hayop ang problema po nyo ang sustansya doon sa tinuka niya o kinain niya hindi niya po magamit sa kanyang katawan It is because of the presence of anti-nutritional factor. Kaya yung isa sa pamaraan para po na mabawas-bawasan o makuha yung anti-nutritional factor dapat po iluto. And one of the means na mabilis iluto po is through what we call roasting. No, yan. Uh, at least alam nyo na. No, in the absence of soya, no can what we call the uh, other means. And aside from that, no, meron pa tayong iba no uh, ang tawag naman natin dito is in terms of what they call the oil extraction product no so kasi kailangan natin sa patoka natin is din no? <laughs> yung kung bakit na may mga oil extraction residue na hindi po naman Uh, they are not uh, palatable to human But uh, they can be used as uh, part of the feedstock no, Para po sa ating mga alagang hayop no, Yung kung bakit natin dito is oil extraction residue or what they call the products, na hindi sa magamit na no, uh, for human consumption but uh, largely no they can be used as part of the uh, animal feeds ang isa dito no uh, kung mahilig kayo bumili ng uh, soy oil no ang kanyang pong pinigaan yan yan uh, ginagamit po yan no? this is what they call the soybean oil meal na no, uh, gaya ng sabi ko na no uh, pinipiga yan So, ibig sabihin po, walang taba. Yung kangina yung sa seeds niya, it is more of what they call the, uh, ang tawag natin kangina is what they call the pulpated one. No, ito. No, so, pulpated sa, no, ibig sabihin po, nandun pa yung oil niya. And usually po, the inclusion level, mas baba-baba pong gamitin ninyo. No, kasi ang taba niya sa seeds niya, so mandami yung oil. So, but if that is in terms of the um, soybean oil meal, na uh, ganito yan, So, ibig sabihin po, uh, ito kasi malaging component. Ito po lagi ang nagamit no, on the uh, production of the uh, supplemental uh, feeds, no, either on the uh, simple stomach or what call the ruminant animals. No. Manok, baboy, no, or baka kala hanggang kambing po, uh, ginagamit po yan. And the next is what ako, ang isa po is oso. Uh, also, na no, medyo marami-rami po sa atin, but depende sa location po, no uh, ang tawag natin dito is what they call the uh, copra cake no ang copra cake kasi that is the byproduct of the processing of what they call the cocoa oil so, ibig sabihin po yung mantika no mula po sa nyog no pag piniga ang nyog kasi ganito yung kalabasan niya no that is called as what they call the copra cake pero dapat sa copra cake na no, ganun din no dapat na igiling din niyo no sa hammer mill or grinder para po maging pino yan no Uh, mas maganda kasi kung bago ang uh, copra cake kasi mas mabango yan compared than the, uh, yung matagal na kasi yung matagal na no uh, parang quality wise no hindi na siya maganda and usually po the inclusion level is between 2 to 5% pero if dapat be given uh it should not be given on the smaller animals no ang sa amin kasi dito dito sa may uh, CPU pigs no hindi po namin nilagyan ng uh, copra cake yung booster Uh, starter up to breeder nilagyan po yan ng copra uh, cake and usually the inclusion level as the ages of the chicken increases or get older ibig sabihin po tumataas po yung inclusion level and usually po dito lang ka po kami sa range na 2 to 5% it depends kasi sa availability huwag po nyo naman sobrahan kasi hindi naman maganda po sa quality ng laman ng karne ng manok pag masobrahan by 5% no kasi parang sobra ng 5% ang cupra cake ang magiging problema po natin no uh, yung taba niya dry no uh, medyo makapal-kapal yung taba but yung uh, consistency niya po is dry so yung kubaket na pili bang uh, wag niyo i-mix na sobra doon eh sa mga animals po uh, sa baboy ganoon din uh, depende kasi yan no, uh, 2 to 5% For some, they're extending it even up to 10%. But for us, dito, sa Central Philippine University, no, hanggang 5% lang kami. Ang isa pa kasi sa mga by-product also is what they call the na pili po gamitin out also of the processing of the uh, cocoa oil is yung dito yung crude cocoa oil. Ibig sabihin po na ang crude cocoa oil hindi pa ito dumaan sa init o refinery. Kung makikita po niyo no, dyan sa may uh, larawan po, yung puti na yan na oil ni leon is what they call the um, virgin coconut oil yung nasa gitna niyan yan ang refined coconut oil at saka yung medyo uh, uh matingkad yung kulay no is what they call the uh, crude coconut oil No, yan ang ginagamit natin sa paggawa po ng patuka, hindi po yung BCO. Maggamitin yung BCO, kaya lang sobrang mahal niyan. No, and then uh, yung uh, <laughs> refined oil, mas maganda kasi yung crude uh, cocoa oil. Mas mataas kasi ang uh, sustansya sa crude cocoa oil no compare natin with the refined one. Kung BCO naman, pili din gamitin, kaya lang problema natin. No, medyo may kamahalan yung presyo. So, pili <laughs> bang wag nalang lang muna kasi pag mahal naman kasi ang uh, mangyari dyan, no, the prices of uh, the final the price of the final product that we have, uh, sobrang mahal din. So, yung kung na pili bang ang, crude na lang. But it depends na no, kasi sa mga maliit na mga uh, rip mga sa maliit na mga coco, coco meal, no? Uh, malaking bahagi po ng produkto nila is what they call the uh, tawag dito yung um, crude cocoa oil no pili pa kayo makabili diyan <laughs> uh, but in the absence no uh, yung bucket na ko yung may ko na no, uh, kahit na boss bawas babasa niyo yan no the inclusion level usually of the crude cocoa oil no, is uh, about mga 0.5 to 1.5 percent Kung maginaw po ang panahon, no, uh, ibigay po niyo yung crude cocoa oil. Lagyan po niyo namin yung marami-rami ng konti na no, para at least magiging service a shield against to uh, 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 sobrang ginaw ng paligid. Uh, but uh, pag medyo mainit, no, bawasan buwos, po nyo no, by 0.5%. Uh, parang ganoon ang inclusion level. But if you're, you're mixing it together with the copra cake, you have the option. Pag may copra cake, uh, pili na rin na huwag na po kayong gumamit ng uh, crude cocoa oil. Or if you're using the crude cocoa oil, pili bang 0.5% uh, lang yung inclusion level niya. No, kasi ang crude cocoa oil, pag nilagay niyo kasi yan, nare-reduce kasi yan ang uh, dustiness po ng patuka or pakain ng hayop. Uh, so ibig sabihin, nababound yung, nababind yung uh, tawag dito, yung mga powder eh, part no of the uh, uh, Aside from that, we have also what they call the, uh, uh, isa pang bahagi, is that in terms of what they call the animal byproducts and parts. Uh, So, ang isa dyan sa pinagamit natin na pindyo marami-rami ng konti sa ating paligid is what they call the uh, piecemeal. No, ang peace naman, masubrang, sobrang daming klase ito. No, it depends on the type of peace Usually, it's imported na napagkuna na ng mga uh, asin yung katawan niya. Mahal po yan. Umaabot hanggang 60 to 70 pesos per kilo. Uh, ang local naman, medyo mataas-taas yung asin yung kung bakit that it will be using what they call the uh, kasi pag ganito pa makikita po sa larawan po na no, uh, hindi pa niyo magamit yan na, no, but it should be i uh, iproseso muna no? pag sa amin no, igiling muna bago po ninyo magamit yan no, parang ganito yung consistency ng uh, na pili po niya magamit po no? yung kulay kasi it may vary depending on the uh, uh, classes no of the uh, or type of the piecemeal or is that na ginagamit nila para gawing piecemeal na no, uh, may mga variation kasi yan no if you be using the local one na no, pag local na piecemeal gamitin natin yung makikita pa natin sa paligid natin o dibebenta yan sa mga wet market na no, medyo mataas na kasi <laughs> yung po bakit na ipossible po use uh, usually ang piecemeal po ang kanyang inclusion level niyan no nandoon lang yan sa mga porsyento na hindi po kasi pag masobra lang kasi no lalo na po pag uh, kwan no pag uh, manok po hindi makaya ng kanyang katawan is for the percentage no it ranges from 2 to 5% uh, percent na no? ganon po ang uh, inclusion level niya so at least no may idea po kayo na dapat kumagiling pa kayo nito para to come up with this kind of consistency no ang uh, gamitin po natin is the hammer mill na kaya medyo dusty ang paggiling uh, nito uh, at saka pwede bang pag nagiling po kayo ng uh, uh siya ang ipauna nyo in the, uh, hammer mill o grinder kasi ang asin kasi pag gumapit yan sa metal kasi mabilis na mag corrode so mabilis na mabulok yung equipment nyo so pwede bang ipahul, ipauna nyo sa and then after the billing of the piecemeal mill isunod nyo pong mais kasi ang mais po matagalan sabi so, ibig sabihin lahat ng, ng nakakapit na mga asin doon sa metal, no, pwede pong alisin po ng, uh, taw dito, ng uh, mais. No? Uh, yan ang sekreto niya. Pero huwag niyo ilagay doon sa panghuli. No? Bakit pag panghuli po at saka hindi niyo maugasan, ay nako, uh, mabilis pong masira yung equipment niyo because of the asin coming from that kind of feedstock. Uh, mm -hmm. No, yan lang ang limitasyon kasi ng uh, dito, ng... Uh, Uh, paggamit ng uh, piecemeal no lalo na yang hindi pa na proseso no unlike in the imported one na, na talaga naka proseso yan na kung saan pa pati asin kasi hugasan yan hanggang alis yung asin may mga asin din sa katawan niya but that is not uh, high enough no uh, yung kung bakit na medyo may kamahalan kasi ang pag-proseso niyan doon na uh, nakapatong and as i found that now we have also what they call the animal source ang karamihan is what they call the pork meal. Ang ginagamit dito is yung uh, butot at laman ng uh, mga baboy na during the uh, slaughtering. No halos na condemn na. Ibig sabihin, they're condemned. But uh, still viable for uh, feed processing. Dumaa kasi ito sa init para at least lahat ng mga uh, posibleng sakit uh, na nakakapit dyan lumawala no yung ko na ginagamit ito is what they call the red, uh, giniling muna no so ibig sabihin that uh, this is also ideal for all ages of the animals no ang uh, pork meal no uh, basta pork meal no yung pork meal na yan no that is uh, inspected no baka po may mga sakit yan na highly uh, continuous na pag uh, nakapasok yan baka yung baboy nyo no ma ma, ma infect din yung kung bakit that it must be uh, strictly no uh, examine na walang sakit na possibly po na makadulot may mga part na siguro but the processing no uh, dapat that is more than enough na mapatay niya lahat ng mikrobio na pili madulot ng sakit uh, no kasi sa pork milk, uh, sobrang dami kasi ng baboy yung kubaket na hindi makaya para gawin na napakain sa taho na ginagawa preciso sa para patoka. No, available pa to sa mga market. Uh, marami pong supply nito no, sa market no ang pork meal, no. So, yan po ang in terms of the animal source of uh, protein na pwede po niyo magamit no yan sa mga respective na areas po ninyo, Kung may balak po kayo, no, gumawa po ng patoka or pakain sa inyong mga hayop no uh, yun kasi mag sourcing no yung kubaket na sabi natin minsan na pag uh, <laughs> medyo may kalayuan ka ng konti sa source mo uh, ah, magiging problema natin no baka pa yan ng pinstop po sa inyo no yung yung landing cost yan baka sobrang mahal na per kilo And aside from that other probable uh, pinstop na pili po nyo magamit na no, ang isa dito is that may mga miscellaneous kasi no, depende na po sa inyo diyan depende sa location niyo No, but ang isa sa nakita namin na uh, pili magamit po niyo kaya lang sa ngayon medyo mahirap, pahirapan pa na minsan no because of the, uh, tawag dito, yung uh, consideration natin in terms of the uh, production na minyo nabas buwasan ng area for pro production, ang tawag dito is what they call the uh, molasses. This is what they call the byproduct no of the um, sugarcane uh, uh, processing. No, so ibig sabihin, yung mga asukal na ginagawa po, no, may mga by-product yan. Ang isang by-product dito is what they call the molasses. Sa mga maliliit kasi na mga processing na uh, facility, uh, puti ito, hindi ganoon ka ganun, at saka hindi sa ganoon ka ka no, kung ang consistency niya. Ang ginagamit po sa patuka or pakain ng hayop is what they call the blackstrap molasses. No? Uh, medyo may kamahalan na sa ngayon I think di per kilo ngayon umahabot yan hanggang 30 pesos per kilo yung puro but possibly po if you going to use it on chicken na no, kaunti lang po gamitin nyo kasi yung kulay niya kasi pag nagmix yan sa patuka po no, hindi ganun kaganda para po sa ayot no? sa mga manok pala no, gamitin niyo lang sa mga starter to grower hanggang sa breeder ang blackstrap molasses kung magamit po kayo niyan at saka i-mix na sa ginagawa niyong pakain o patoka i-iikwan niyo muna no uh, idaan niyo muna sa init para at least madilute yung uh, kanyang consistency at saka mabilis na mag-mix doon no sa inyong ginagawang patoka no uh, yun ang sekreto niya pro wag nang na, na ibuhos mo agad no baka magkabilog-bilog yung patoka so mas maganda kung mas mainit para at least dahan-dahan nyo na i-boost doon mismo sa inyong uh, mixer na no? ang um, blackstop mula sa so, steeping kasi yeah. mm, for as long as malapit po kayo sa mga para sa mga sugar cane milling uh, facility po uh, marami yan kasi ang ginagamitan nito is kaya, lalo na pag nag uh, uh, gawa kayo ng patuka para sa baboy, kambing nyo, at saka sa mga kalabaw. Maganda kasi ito. Uh, pampatamis kasi ito. No. Uh, mas mahili kasi yung mga hayop niya except for mga manok kasi sa manok kasi yung manok na mga concentration in terms of color but sa mga baboy sa mga hayop pa hindi na kailangan yung kulay ang kailangan nila is bango at ah, uh, saka nila na masarap so isa yan sa mga ginagamit ang ginagamit kasi yung molasses lalo na pag yung uh, ginagawa niyong patoka is medyo uh, processing what they call it, bitter taste no? medyo mapakla uh, <laughs> so kumin mapakla yung dapat yung gamitin natin no you get na konting molasses para at least uh, mapasarap yung uh, potoka o pakain no sa ating mga lagang hayop tandaan pa no for the uh, uh, swine na uh, cattle no carabao and uh, sheep and goat no pili po natin i-mix ang what they call the blackstrap molasses no depende po sa inyo kung may source pa kayo diyan na sa tingin po niyo medyo mura-mura no pag malapit po kayo sa Sugar Central at do sa Robotic De Developer Products no pili po kayo diyan maka-access no uh, tingnan niyo lang kung uh, paano ang bintahan kasi it may vary from places to places no uh, meron bintahan kasi na pwedeng bumili na per kilo and there are some also na hindi ka pwedeng makadirekta doon mismo no on the uh, tawag dito sa loob mismo ng uh, sugar mill no may mga may mga racket din kasi diyan. <laughs> Kayo nang bahala diyan, no? Pero basta ang black strap molasses is the one that is uh, ideal to use no in terms of the feed milling. Pag ginamit niyo sa manok, no, pwede bang nandoon lang sa starter hanggang feeder. But for the uh, booster po wag uh, kasi pag nasobrahan kasi nang taba 'yan, o problema natin pag nasobrahan kasi 'yan, ang problema natin magtataya yung manok po niyo. Uh, 'Yun. Yung kubaket for us no halos dito sa Central Philippine University uh, hindi pa kami gumagamit as a the price <laughs> medyo may kamahalan kasi pag sobrang mahal kasi ibig sabihin magre-reflect yan in the final product so there are also some other ways on how to uh, uh to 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 make that uh, uh, pitch na maging kaya aya no para po sa ating mga halagang hayop yung kubaket, bakit there the, are so many means na no. So aside from the, as I have mentioned, uh, no, There is also what they call the need of what they call putting up, what they call the feed premix. Uh, alam nyo kasi ang pinaka-sikat pinaka, ang pinaka critical na bahagi na patoka, hindi yung kangin na yung masabi natin. na no, the mixture can be vary. No, depende po sa ability ng uh, uh feed po sa inyong lugar. Now, based on experience that we have, especially in the uh, community-based feed milling, no, kasi yung sa amin dito, kasi is community-based feed milling, uh, asa mabilis lang i-adapt for the home mix uh, kung matikol the home base uh, uh, feed milling no uh, sa mga previous series natin na no? ang feed play mix kasi ito is combination of various minute substances or compound no? na kung saan po <laughs> vitamin na mineralis no even the source of other amino acid kasi no ito kasi ang pinaka critical yung kung bakit na pag ito po ang nagkabalik dito yung mixture mo, ang composition po nito, ito po ang, ang pinaka-critical na bahagi. Uh, the, as I mentioned, the variability in terms of the inclusion level of the other pinstops na sinabi ko ang na those are what they call the micro-macro-ingredients, uh, pang maramihan. Ito naman is what they call the micro-ingredients. Ang dito naman sa atin, uh, we make it na kung saan po sa gusto po na mag uh produce po ng organic na patoka no we are, we are producing what they call the iprimix na kung saan po it undergo years of studies na kung saan uh, talaga nakapit na sa requirement po ng mga manok po ninyo. Uh, you can use it for for the other animals also. Na uh, but republic ito kasi yung pinaka-target namin dito is united chicken na topodos what they call the organic native chicken. This is what they call the uh, CPU feed uh, premix. Baka uh, sabihin nyo, baka dami kailangan nyo, ay konti lang. <laughs> konti lang ito. And it is more of what they call the powdery form. No? Uh, uh, hindi nyo kailangan to ang sobrang dami. So if you have selected some of the feed stuff kanina, yung macro ingredient, yung pinakamaliit po, uh, kasi ang composition nito is... Uh, This is more than 30 different uh, different feed stops na ginamit namin, no pinaunder at saka pinoproseso sa sa CPU feed premix. There's no need for you to purchase uh, CPU natural methionine kasi ito na mismo na integrate na dito. Uh, this is a ready mix form. No ang inclusion level nito na no, usually po ah uh, na namin because of the um uh, kasi yung yung epekto niya no uh, sobrang sobrang uh, tapang So, for the brood to starter, yung, yung, kailangan nyo lang only is 1.5%. Ibig sabihin po, for every 100 kg ng patoka na gawin po ninyo, no, kailangan nyo lang is about 1.5 kg. Ganyan lang po kadami. No? <laughs> Yan. Lahat na kailangan nila in terms of micronutrient na no, uh, na kailangan po ng manok po ninyo no, nandiyan na po uh, you can use it even in some other animals no uh, basta you have the plant to produce what they call the organic no, animal products no kasi yung composition niyan no halos uh, lahat niyan is uh, naturally grown no and uh, can be found kaya lang sobrang dami no uh, kaya sabi na natin natin kang ina if add on it all that is more than about uh, more than 30 different pin stop no po karami <laughs> I've been asked you know, during the time when we develop yung patoka. Kaya nga sabi ko ang ina that uh, hindi pa mahirap magawa ng patoka. Uh, especially what they call the macro macronutrient, the macro ingredients. na uh, Mae, sorghum, uh, uh, or rice bran, no, wheat or trigo, no, tubers nyo. You have what they call the kamoting kamuting kahoy, palawan, and uh, the sweet potato no for the beans you can use the uh, local beans and then the soya bean kaya yung paadak nila no soya bean oil meal copra cake and coconut oil or the animal form naman you have what they call the uh, pea meal and what they call the uh, pork meal no? and then yung uh, ating miscellaneous you can add what they call the molasses ito kasi ang mga commonly na makikita po natin all around at saka yung panghuli na pang nyo lang is what they call the CPU pin premix. Na kaunti lang kailangan nyo. So that is only 1.5 para sa mga CCO no, uh, brooder to starter. And then for the uh, breeder, you can have it, grower to breeder, you can have it mga 2.5 kilograms lang. We tested din na uh, mga 3.2, but uh, subang tapang niya. So at least makamura na po kayo na. Uh, the price of that feed premix is not as uh, high compared to those available in the market. Mm. So mas affordable 'yan sa organic pa. No because it is it undergo of years of studies, no para mabuo yung uh, feed premix kung sa tao pa, no lahat po ng kanyang <laughs> uh the soul and body, no the uh, uh pagawa ng patoka pa kaya sa ayap nandito po sa May CPU feed premix. Uh. Yan ang kagandahan because of what they call the years of studies that we have. Yung kung bakit na sabi natin palagi is that na if you can see in bios blogging na ganito yung paggawa ng patuka, ganito ganyan. No? Uh, <laughs> okay lang yan. But at least uh, nakagala yung manok nyo because some of the, the or some of the new trend na uh, hindi niya makuha doon sa ginawang patuka na yan sa modified na klase ng patuka pwedeng na makuha sa, sa environment However, if your chicken is uh, under confinement or semi-confinement condition, eh, talagang kailangan niya ng kompletong sustansya. Otherwise, uh, productivity wise, hindi sila magbigay po ng uh, produkto na talagang uh, magiging profitable po ang operasyon natin. And uh, gaya na sabi natin, that, uh, walang problema sa macro-ingredients. As I mentioned kanina, I know that uh, the inclusion level, no, i-review niyo lang yan sa video natin, no, uh, nalagay naman natin yan no, You can have it be done no, In your respective areas uh, Mas mapagaan-gaan ang buhay nyo At the same time po uh, Mabawas-bawasan yung mga gastos ninyo uh, Isa kasi yan sa kita namin Is that na Pag kanito yung operation Kasi the mismo Sa mismo Because of the equipment also That invested the human resource that we have no, Kailangan din nila yung uh, Increase yung prices To accommodate also the requirement no uh, of cost associated with uh, sourcing and I mean, the, its operation uh, parang ganun so if uh, isa sa makita natin is that you do it kaya uh, kaya gawin if masundan po niyo to ang seri natin no we already presented the the basic equipment na kailangan po niyo hindi naman ganun ka sophisticated but you are capable no to produce your own supplemental pits uh, uh, hindi nyo kailangan ang sophisticated equipment Uh, kaya sabi natin that, uh, for example, you will be buying uh, pellet meal. Ayun ako. Uh, uh, sayang kasi. Baka yung, inog, uh, yung pangbili mo ng uh, pellet meal, pili pa magamit in the sourcing of the feedstock. Yung kung bakit sabi natin is that na uh, bear always in mind. Practicality. Or practicality. When we say about practicality, affordable cost. Na uh, if possible, we can develop or we can produce the animal at the very least cost but it will not sacrifice the quality uh, in order for us to increase also the level of profit no, of our operation. Remember that uh, almost 65 to 60 to 75 percent no, ng ating cost associated in production animal is associated with feeds. So ibig sabihin po, pag sa patuka pa lang o pakain pa ng hayop, mabawas-babawasan nyo ng cost, ibig sabihin po, karagdagang kita po sa atin. Uh, but not in the sense not in not in not in the sense na kung saan po halos yung kalidad naman hindi maganda sayang so that is all about the topic that we have in terms of the ingredients Hoping that this information in the series of information that we have no makatulong po diyan sa inyo para sa paggawa ng patukapon niyo no marami pa taw uh, na mga segment or uh, series that we have para po sa ating mga kababayan diyan sa mga estudyante nag-aaral na tungkol po sa paggawa po ng patuka. Uh, pinaka pinakasimple at pinakapatikal na pamaraan po as uh, so what we have experienced and developed dito po sa Central Philippine University. This is really intended no, for the home base and community base pig milling. Iba din naman ang operation, complicated naman ang operation if you're doing what they call the larger operation of the pig mill. Again, uh, magandang araw po sa inyo. This is your host, Dr. Jaime C. Jr na pampasa po sa inyo no sa pag uh, subaybay sa serious na ito no thank you and uh, good day